Kamakailan lang ay umugong ang bali-balitang bumababa raw ang popularidad ng BBM Sara Tandem matapos magsilabasan ng Isko Sara Tandem campaign poster. Pero ang Team Aguila ng Pangasinan, tiwala pa rin sa lakas ng BBM Sara Tandem sa lalawigan. You have to take that with a grain of salt, so to speak. Dahil alam naman po natin na meron pong mga supporters talaga si Mayor Inday na hindi rin sumusuporta kay BBM, especially yung mga taong hindi napagbigyan ng gusto ni BBM. Kaya sila ay tumalon at lumipat po sa ibang grupo. Pero kita-kita naman po sa lahat ng tandem na tumatakbo bilang presidente at vice-presidente, sila lang yung parating nagsasabi na sama-sama tayo na babangon muli. It is a unity team. Kung ibabase raw sa mga campaign rally ng Uniteam sa Pangasinan, hindi maitatanggi ang puwersa ng Solid North. Sa Solid North. At pinatunayan po natin yan na hindi natin kailangan maghakot ng mga tao mula sa ibang probinsya o ibang bayan dahil local lahat dito ang suporta para kay Bongbong Marcos. At ganoon din po para kay Mayor Inday Sara Duterte. Isa rin si aspiring 2nd District of Pangasinan Congressman Mark Cuangco ng Team Aguila sa nakakadama pa rin ng lakas ng BBM Sara Tandem sa probinsya. I sometimes ask the crowd. You know, I don't say who. I say, sino napupusuan nyo? And it erupts. Hysterical, screaming, and applause. BBM! BBM! So, it's a phenomenon. No, I have nothing to do with it. I don't even campaign for them. It's natural. Pumangatlo sa Cebu at Cavite ang Pangasinan sa vote-rich provinces sa Pilipinas. Mayroon itong 2,096,936 registered voters. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.